engine no start ang complaint po nito. So for the meantime, tinanggal ko yung battery para ma-check sa tamang procedure. Nag-hook up ako ng battery digital tester, battery condition diagnostic, para ma-check ang battery kung tamang condition. Ito po yung battery. Ganyan po ang pag-check ng battery. Ganyan po. Kailangan hook upan mo po ng scan tool, yung Midtronic battery diagnostic station. Yan po ang resulta niyan. Replace battery, tapos i-print natin po itong print para makita yung tamang reading ng battery. Yan po, lumalabas na po yung printing. Malaman natin kung ano ang sinasabi ng machine, kung good battery o bad battery. Ito po, replace battery po. Parang ATM machine lang po yan, mga kaibigan. Kukunin natin po para masabi na battery, replace battery po. Yan po ang test result niyan. Parang tao lang po yan, mga kaibigan. At saka yun lang po ang kanya, no? Result: replace battery after charging, voltage 12 to 21 volt. Yan lang po. Nagbibigay lang tayo ng kaalaman kung paano pag-check ng battery sa mga sasakyan, mga Toyota, mga Ford, Mercedes-Benz, BMW. Pares lang po ang pag-check ng battery po. Ang complaint po nito, engine no start. Pero na-verify ko na engine cranking but low cranking engine. Kaya for the meantime, i-check ko po yung battery nito. Yan po, mga kaibigan. Nagbigay tayo ng kaunting kalaman sa mga di pa nakakaalam ng pag-check ng battery. So after replace the battery, first to do, we check the charging system. Okay lang po.